Samal na mi mga ka-magic. Yay! Gahi ka mong rila o, niabot og samal. Parila-rila lang, pero tayo nagnaabtan. Kuya and Ryan. Gingging Ananda at Papa. Kayo na samal. Samal na ni. Ito nakabot sa samal. Rila, ako na samal. Gahiya, oy. Kaputian Baba. Layo na kayo mignaptan mga ka-magic gikan sa C4. Mura na gikoyok na mga samal. And ka-magic sa layo sa mong gibiyahe na namin sa ano ng samal. Nakita na namong dagat. Kapras mga ka-magic. Kami dire mga ka-magic sa Kaputian District, Igapos. Kapit na Goro.